Guys, magandang gabi. Hello guys. Alam niyo, matutulog na sana ako kaso nakaramdam na naman ako ng homesick, na andun na yung lungkot, lahat. Pagkami sa mga anak ko, sa pamilya ko. Sino ang relate dyan? Mga kamamsi, mga ka-OFW dyan. Lalo na dito sa Taiwan, mga ka-caretaker. Sino relate dyan na as in na mararamdaman nyo na lang yung lungkot, yung homesick. As in, matutulog na sana ako kaso katatapos ko kasi nag-edit. Tapos, hindi ako makatulog. Yung naramdaman ko na lang na maiiyak ka na lang. Yung as in na malo. Kahit saan man bansa, alam ko na nararamdaman nyo din to. May time nararamdaman nyo din to. Na maiiyak na lang kayo, mararamdaman nyo na lang, bigla nyo na lang mararamdaman yung lungkot. Lalo kung wala man lang makaalala sa inyo kung kumusta, kung buhay pa kayo, kung ano yung sitwasyon nyo, ganun. Ramdam nyo ba yun? Tapos kung minsan, may time na parang ramdam mo na yung pagsasakripisyo mo dito. Walang nakaka-appreciate. Pero alam mo sa puso mo, alam mo sa sarili mo na ginagawa mo ang lahat. Sansya na kayo guys. Yung relate dyan mga kamamsi, mga katulad kong ina na OFW, ka-caretaker dyan dito sa Taiwan. Alam ko ramdam nyo din to. Iyak na lang kasi naramdaman. Kaya sabi, ano kaya mo? I-upload ko to. Baka makita rin yung ibang mga ina na katulad ko na nagsakripisyo sa ibang bansa para sa pamilya, para sa mga anak. Alam ko, maraming nakakaramdam nito. Pero, siyempre, tuloy pa rin ang buhay. Nandiyan si God para gabayan tayo susuko. Kahit pa, kung minsan, hindi nila maramdaman yung sakripisyo natin. Napapunta natin sa ibang bansa para sa kanila. Hindi natin yun maiwasan. Pero, sabi ko sa inyo, mga kamamsi, huwag tayong susuko. Ina tayo. Huwag nating tutularan yung mga ibang mga OFW kasi may napapanood ako sa YouTube, nakikita ako sa Facebook, yung mga ina na hindi nakakayanan yung mga problema, yung binawakasan na ang buhay nila. Alam nyo, minsan, kasagsagan ng problema ko noon. Problema, homesick, halo-halo na. Alam ko, ramdam nyo din yun. Pero, nung time na yun, as in, kasagsagan ng problema ko. May time na sabi ko, naglinis ako sa CR. Sabi ko, bakit? Sabi ko, hindi naman ako masamang tao. Hindi naman ako masamang ina. Ginawa ko naman lahat. Kung bakit ganito? Pasensya na. Ginawa ko naman lahat.
para magampanan ko bilang isang ina, asawa. Bakit ganito, sabi ko, hindi ako mawawala ng problema. Hindi pa natatapos yung isang problema. Darating na naman. Katatapos pa lang ng isang problema, meron na naman, ganun. Ramdam niyo ba yun? Alam ko, meron ding mga ka-OFW dyan na nangyayari din, kagaya ng naranasan ko. Nung time na yun, guys, nilinis ako sa CR namin. Wala ako as in. Datong na, as in. Dagok ng problema yun yung time na yun. Sabi ko, wala ako sa mood magtrabaho nun. May time pa na nasasagot ko si Lola. Pero iniwasan ko yun. Linabanan ko. Pero nung time na yun, guys, sabi ko, nawakan ko yun. Ay, nakita ko yung Moriatic. Sabi ko, ano kaya kung matatakasan mo na lahat? Sabi ko, nawakan ko yun. Ay, hindi ko pa nahawakan. Hawakan ko na sana. Pero may pasalamat ako sa Panginoon. May nahulog na isang bagay, as in pagkalakas-lakas. Nahulog ni Lola yung baso niya. Pero hindi yung babasagin. Yung parang stainless. Nahulog niya. Yun na. Nalimputangan ako, guys. As in, narinig ko yun. Tapos isip ko, yung alaga ko, sabi ko, dali-dali akong bumaba kasi yung CR namin nasa taas. So isip ko na baka kung napano na siya. Yun. Papasalamat ako naman yun. Narinig ko yun. Sabi ko, sa sarili ko, mahal pa rin ako ng Panginoon kasi niligtas na rin niya ako, binigyan niya ng rason para matauhan ako. Tapos, yung mga time na yun, sabi ko sa kanya, salamat. Naisip ko rin yung mga anak ko. Kaya mga kamagsiyan, huwag tayong susuko. Ina tayo. Lahat ng ina. Kailangan pa tayo maging matatag para sa mga anak natin. Huwag tayong susuko. Kung maramdaman natin na as in walang-wala na tayo, as in lungkot na lang yung nararamdaman natin, magdasal na lang tayo. Kaya sabihin natin sa mga kaibigan natin, may labas lang natin konti, ayos na yun. Pasensya na kayo, guys. Naramdaman ko lang kasi yung lungkot, kaya sinare ko lang. Magtutulog na sana ako. Mag-alas 12 na, 5 to 12 na pa. Talaga sinaramdaman ko, kaya tumaya ako. Tulog na yung alaga ko. Hindi niya ako maririnig dito kasi sarado yung pintuan. Guys, hindi ito para, oo, gusto ko rumami yung yung mga subscribers ko. Pero, itong sandaling ito, itong time na to, hindi. Isa na rin yun. Kung mapapadaan kayo sa channel ko, ipakiclick na rin yung subscribe. Pero sa sandaling ito, hindi, guys. As in, naramdaman ko talaga yung lungkot. Alam ko yung mga kamamsi dyan, ka-OFW dyan, lalo na dito sa Taiwan, katulad kong alam ko nararamdaman niya rin yung ganito na sitwasyon. Huwag tayong bibitaw, kapit lang tayo sa kandi. Matatapos din. Isipin lang natin, hindi tayo binigyan ng Panginoon ng problema na hindi natin kayang solusyon. Basta huwag tayong bibitaw sa Kanya. Lalo tayong mga ina. Again, guys, salamat po. Nilabas ko po yung lungkot ko ngayon. Sana
Supportaan nyo rin ako sa aking channel. Okay guys, maraming salamat po. Good night. One an. Bye-bye.